Ayan ang babaeng taga Bicol. Of course, all of us, all from Bicol, Irigan, Nava, Rinconada, and of course, sa mga Bicol noon po, marahay na hapon po sa Endogabos, and marahay na apun po kanatong ngamin sa di Rinconada. I would like to say hello to and happy birthday to all the birthday celebrants, to my daughter-in-law, Luna Crisostomo Gaspi, who will celebrate her birthday on Tuesday. And of course, right now, ang satuyang kaibanan po na nagsisilibrar kan sa iyang aywan ko, 71 years old na yata. May pong iba kundi si Sercha Buena Obra. Nag-react po. But hello also to Lyson Christopher and to Harris Fay Erin Bird from where they are. But anyway, happy birthday to all of you. Padagos po kita. Taga Bicol, apod Bicolana, marayan ugali, permi pang maugma, maray makiayon, maray na amiga, sa kong nagimatan, pagka Bicolana. Ang sa kong dagang inubuan, makawili-wili, di sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabaray. Ang Bicolana, dahil manaog sa kagayunan. Babaying taga Bicol, apod Bicolana, marhay ang ugali, permi pang magma, marhay makiayon, marhay na amiga, sa kong nagimatan, pagka Bicolana. Ang sa kong dagang tinubuan, makawili-wili, di sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Ang sa kong dagang tinubuan, makawili-wili, di sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Kung ako mailusyon, gusto ko sana magayon. Habog ko sa makanuson, puro kang tiyawa aabuton. Kaya kan ako mag-ilusyon,
pa ako simbagon. Maski nga ni pagpalapiriton, hamunya da asa makalusong. Ulong-buo ang inabot ko. Hulita, binasted mo ako. Tulong-bilog ang naubos ko. Asay-asay ako sa tinampo. Hihing ang pangalan mo. Tawag-tawag, binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Nakalihis ang pilang taon. Habol niya pa ako simbagon. Maski nga ni parang piriton, habol niya da asa makalusong. Hulong-buo ang inabot ko. Hulita, binasted mo ako. Tulong-bilog ang naubos ko. Asay-asay ako sa tinampo. Hihing ang pangalan mo. Tadaw-daw, binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Ay, bakit ba binasted? Ayan, yan na naman kong madadangog ta. Ako ang numero unong para busted. But anyway, arrogant talaga ang Bicolana. Pagsarong Bicolana talaga. Suplada, pero magayon. Ako yun. Madam Maldita, pero romantika. Ako rin yun. Hindi ko na ihambing sa iba at baka mag-react pa. Maisog, pero matinios, mahigos, orog, sa pagkamuot, ayan, ako yun. Madunong, lalo pag nasa rason. Kaya, inapod na, o ragon. Kaya ikaw, ingat-ingat ka sa ko. Tapag ako, sarong maisog, ang sarong Bicolana. O, pondohan mo ako, maguntukan mo ako, tanganin. Dahil ako maisog sa imo, Jimmy boy. Ay, sorry, medyo masaya lang ako dahil talagang inspired sa bago kong ang dami-dami kong boyfriends. The love of my heart, the only love. Anyway, they are all my admirers, so I call them all my boyfriends because we call all those male friends, I call them all boyfriends. But there is always a special in my heart. Alam mo yan, you know it already, whoever you are. Diba? Kaya, huwag kang masyadong poderoso. I'm warning you.
asol maugmamagayon na ini pagmasdan. Iba-ibang hayop yan nakaista sa kaguguban maugmang nabubuhay. Poninen insekto, asin mga gamgam, musika bagang sa duros minasabay. Malinaw na tago sa iyagikan sa mga kababan minadalahay. Tubig na kristal, tubig mineral sa tung ingatan, nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanong ning kahoy bago na magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya idukol. Bukid isarog maugmang paghilngon, kung sa harayo sa tuyang tatanawon, alagad mamundo kung siya dudulokon, kadakul na kahoy ngunyan kadikiton. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanong nin kahoy bago na magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya iduhol. Makahirat mga taga-Bicol, kung bukid pabayaan raw to, panunan bagong henerasyon. Malinaw na tago sa iyagikan sa mga kababan minadalahay. Tubig na kristal, tubig mineral sa tung ingatan, nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanong nin kahoy bago na magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya idukol. Bukid isarog maugmang paghilngon, bukid isarog halangkaw magayon, bukid isarog maugmang paghilngon, bukid isarog kan Okay, bukid isarog na kalbo na ngunyan, kaya makamakanuso na pong paghilungon. Dahil lang kita basta magparaputol, we must plant trees to avoid floods. Ayan, yung maraming gumuguho ngayon because wala na tayong kahoy. But anyway, ang Tanong Bicol is brought to you by Senator Laila de Lima and of course by Dr. Dennis Romero Berriña. Again,
Tanog Bicol is brought to you by Senator Laila de Lima, Dr. Dennis Romero Berinya. Ayan, okay? Padagos po kita sa paghinanyog ni Kagawad Melnan Robles Moralio and of course ni Mr. and Mrs. Josimar Enrique Oralio, ni Rodolfo Jeff B. Jepoy Tino, and of course, Alian, our very own Senator Laila de Lima. Kasusaro naningal daw may ataman akong kayumanging punay nadako ko nagtutudon sa sangaling balit nga lang kaon buminaro sa sakuya sa laog ni makapirang aldaw huminale dai ko naraman inda daw kung saan paduman kasusaro nganingal daw may ataman akong kayumangging punay nadakop ko nagtutudon sa sanganing balit nga lang kamon guminaro sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw huminale dai ko naraman inda daw kung saan paduman halakat kang punay ka madadakop ka paniniba sasabihan ko na sanay gakudan kaning kadena taang baleting iyan na dati mong tugtunan sa baliti na may bantay na sawa halakat kang tunay ka madadako ka paniniba sasabihan ko na sanay kapudan kaning kadena taan baleting iyan na dati mong tugtunan sa baliti na may bantay na sawa Basta here! Get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white, cheesy, milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, white. Milky, white, white, white. Kung
ikaw ay may problema sa mata gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming di na tao. Pagpadangat niya sa baaw, talagang totoo. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. An misa sa radyo, hatod sa endo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Jojo Bernales and family. Edinora Garcia and Family, Mama Betty's Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mahal, magtanim nga tayo ng puno doon sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Bicolana, magayunan ka. Pirmi pagmauma, bagay bata ka. Ako nasa langit na, nasa gloria, magaya-gaya. Mayong ka ba? Sabi mo, hello. Namunan ako. Katong matangog ko. Ang boses mong pino. Ipinaburgulyo ko. Sa sadiri, sa puso ko. Ang gayon mo.
isip ko, sa puso ko, manmaray na. Nahiling takana, ako ngayong duda. Nasa puso, ikaw nasa na, ngayon ang iba. Bicolana, garo kaada, sindana aara, sa gayon mong dara. Ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, manmaray na. Kaya ako Bicolana. Ayan ang Bicolana, humayong makakadaog mayo, makakadaog sa Bicolana. Talagang maugmahon na maray, magayon na maugmahon pa, para nga siyang sarong ada. For the information of everybody, ang ada po ay isang, yung nasa gubat po na, yung magayon niya perming may burak, karo kaada. Para sa paginanyog po kan sa kuyang the only son, Dr. Ariet de Lima Gaspe and family, to Mary Ann de Lima Gaspe Aselin and family, to Elizabeth de la Serna Gaspe and family, to Isabel Joel Mina Gaspe and family, and of course to my very, very, very loving grand apo, Lorenzo Jos Gaspe. And of course, hello to Ochi de Lima, Marilyn Alvar Orbon, Edsel Nini de Estelena de Lima, and of course to Bat 6569 of LCA. Padagos po kita. Nuari pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na bigtataosin mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, bighahagad ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na pigtataosin mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, ikahagad ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tanan,
sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, na itago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pihahanap ko, ikapirmi ang pihahanap ko. Okay, daing iba kung di ika talaga permi ang pinaghahanap ko. Kasi isa'y pamanan pwede kong hanapon, kundi ikaw na sana permi. Diba? According to Kagawad Melnan Robles Moralio. And hello also, ang programang ini ay hatod man sa Indo ni Senator Laila de Lima and of course ni Dr. Dennis Romero Berrinya. And of course, to all those who are listening by live streaming, maraming salamat sa paghihinanyog nindo. I'm inviting all those na tagapaghinanyog ng RPNDCKI. Bukas na po ang umpisa ng ating panibagong programa, alas 5 hasta alas 6 ng pagkahapon. Ang Bareta Aksyon, as in impormasyon. Bahala na po kamutang magtaos ako nin mga impormasyon na dapat tang ibarita. O Bareta Aksyon, as in impormasyon. Tawan po nindo ako ng mga impormasyon, tabangan po ako nindo tanganing sa rarahay po kan bagong programang ini. So, again, pagpadagos po kita sa paghinanyog po ini kan mga naghihinanyog sa Transistor Radio sa mga senior citizen, Lolo Jess and si Lolo Jose. And of course, ki Miguel Topreo na talagang lumalakas daw ang pakiramdam. And of course, ki Manay Nelia Bernales, ki Fe Albanyo, na nagkukurusugan po sinda basta nasa nagdadangog po kan mga programa kan RPNDCKI. Cheryl Castroverde Aquiler, and of course, ki Des Agapay, who is watching right now, and of course, sa mga naghihinanyog na dai ko na papangaranan, bahala na po kamo. Si Mary Ann Gaspi de Lima Asilin, and of course to Olochi Aligwekwe, who is watching our program from Nigeria. And of course, hello din to Marciano Kerwin Matthews. Good afternoon po sa Endo Gabos. Padagos po kita. Kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko, namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kung mahal, bighahagat kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, pagkuhan ng tunay kong pagkamuot mo.
ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na bigtatao si mo. Mas di sa akin ako magpasiring sa kong mahal. Ikahagad kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Pwede man sana na itago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya liwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini. Ikapirmi ang pikahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ako sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga daing iba sa puso ko. Kung pwede man sana na itago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya iwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini. Ikapirmi ang pikahanap ko. Ikapirmi ang pikahanap ko. Ayan, ini ang himati mo, himati unta. Ano ba yun? Himati unta. Ang sabi kaninong 6445, hapon po, merienda po tayo. Ayan, ay, nawala na. Merienda po tayo, coffee with tinapay lang. Tamay uran. Tamay uran man. Kuya Cha, paramdam naman dyan. O, magparamdam ka raw. Birthday celebrant, Kuya Cha, paramdam ka daw. Sabi kaninong, last 4 digit ng 6465. Paramdam ka nga naman. But anyway, happy birthday. Ilang taon na nga. Oh, ayan, sabi ko, ko, marunong din akong mang-ukray. Dahil ka magparapang ukray. Ikaw ngunyan, ukrayin ko. O ano na daw siya, 69, going to 70, ang sabi niya. Dito yung birthday celebrant natin. Himati aman bayan amutan ining sa kong mga hinadrangay tadahil nanggal kan pagmaut ko kan labi-labing kagayunan mo puso'y nabihat pagrundum simo tay kanang dadamayan ko liling yamanan. Okay, sa paagi po kang kansyon na yan, Himati Aman ni Eddie Elarde. Luway-luway na po kita magpapaaram, oras na naman, tapos naman itong sa ato yung sarong oras. But don't forget to follow up the program tomorrow, Monday to Friday, 5 to 6 in the afternoon. Action as in informasyon. Ang sa ating nakibanan sa technical side, andyan po si Sir Chabren Obra, and of course, andyan po si Chief
Engineer Lindon Toralio. Yaon man po naman sa transmitter, si Felix Lagrimas and si Aldrin Orlanda. Ang sa tuyang PhD degree si Jimmy Guanzon. And of course, ang saan sa pong nakaibanan, may pong iba perming kaibanan na kada alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon sa programang Tanog Bicol na. Talagang Bicol. Naghahanap pa nga kita kung ano bang ibang tanog na Bicol tamayo na po kaming makuha. Ang sa tuya pong technical side dahil na nakakakuha. So, akuan pa sa indong nakaibanan, may pong iba kundi si Manay Elma Dilim Magaspen